Hello everyone, I'm Shay Morena, Ilocanong Morena in Hong Kong. I want to share this video, the family reunion of Adelino and Flor de Lisa, my dad's side. This is the place na isang lugar na napakagandang lugar. Napapalibutan ng luntiang puno o isang rest house na presko ang hangin at malawak na resort. Pero alam nyo kung anong mas maganda sa view? Iyon ay ang makita ang mga pamilya na mukha ng mga pinsan, tito, tita at ang mga lola at lolo at mga magkakapatid. Siyempre, hindi kumpleto ang reunion kung walang kainan. Yung lutong bahay na amoy pa lang, busog ka na. Pero ang highlight ng merienda, walang tatalo sa signature pancakes ni Auntie Ami. Habang pinapanood nilang malutang pancakes, doon din naluluto ang mga kwentong hindi natatapos. At syempre, hindi pwedeng mawala ang palaro dito. Talaga naman lumabas ang pagiging competitive at yung mga iba tawa ng tawa at iba naman ay todo cheer. Ito talaga yung mga kulitan na di mo mabibili ng pera. Dito natin nakikita na kahit tumatanda na tayo, kapag kasama ang pamilya, bumabalik tayo sa pagiging bata. Walang hiya-hiya, puro dalisay na saya. Siyempre, di mawala ang swimming adventure ng mga bata dito na makikita mo na ayaw nang umahon habang lumulubog ang araw at naghahanda na sila maghiwa-hiwalay. May isang realization na pinakamagandang regalong maibibigay sa isa't isa ay ang pagmamahalan sa pamilya. Kaya sa bawat taong nakikinig, sa bawat anak, kapatid o magulang, habang may oras pa, gawin nating maging masaya ang bawat sandali. Habang kasamang pamilya, iparamdam mo ang pagmamahal mo hindi lang sa salita kundi sa presensya. Dahil sa huli, hindi ang material na bagay ang maalala natin, kundi ang pakiramdam na minsan naging bahagi tayo ng isang pamilyang nagmamahal sa ating ng buo. At nakikita nyo nga dyan sa video na talaga namang nag-enjoy sila. Yung mga tita mong todo cheer, yung mga pinsan mong nagkakaisa para manalo, at yung mga asaran na daya. O isa pa, ito po yung kulitan na hindi mo mabibili talaga ng pera. At ito nga, naglaro nga sila ng talong. Hindi ko alam kung ano yan, pinipisit naman nila yung talong para siguro lumambot. Yun pala. At ito nga pala yung mga bata na masayang nagsiswimmingan. At ito rin yung mga pagkain na masasarap at nakakabusog. Salamat sa Ama kasi nagsama-sama na naman ang pamilyang Adelino at Flor de Lisa. Sa susunod muli, sana maka-attend din kami ng at shoutout sa mga mami na may name tag pa. Hindi ko alam kung anong mga yan. At talaga naman nag-enjoy sila. Yan nga yung mga papremyo nila. Talaga namang sayang-saya sila. Uuwi silang masaya. Uuwi silang may premyo pa. O san ka pa? So, sa susunod muli, mga kaibigan, sana sa susunod at maka-attend na rin kami na dito na sa malayo. Sa susunod muli, paalam, hanggang sa muling tawanan, hanggang sa muling bandingan. Sana sa susunod ay mas masaya pa.